Hello guys, magandang umaga sa ating lahat at syempre magandang alam sa lahat ng ating viewers sa ang sulo kami ng mundo magandang umaga sa at sa lahat ng hindi pa na subscribe please click subscribe and click the bell button for more videos update So yun guys, tara simulan na po natin Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol sa mga kailangan mo pag gusto mo mag-alaga ng hamster or if you want to keep a hamster as a pet the basic things that you need for for hamster to survive in your hands. So, tara pag-usapan na natin 'yan. May mga nagtatanong kasi sa akin guys kung ano ba yung kailangan nila pag mag-aalaga sila ng hamster. Para sa akin kasi, ang kailangan lang naman natin diyan is basic knowledge. Yan, mag-research muna tayo kung anong hamster ba yung gusto natin, kung anong klase ng hamster yung gusto nating bilhin. Kasi may mga klase, may mga dwarf hamster at Syrian hamster. Actually, dalawang klase lang naman yung dwarf hamster at Syrian hamster. Yan. Kung nakikita nyo sa video ko, is golden hamster po yung inaalagaan natin. Syrian po yan. Consider as Syrian hamster. Yan. So, yung maliit, yung dwarf hamster. May robo, winter white, campbell, Chinese dwarf hamster. May mga ganun po. Pero, advice ko sa mga beginner is... So hamster po kasi malaki sila tapos madali silang hawakan tapos friendly din po sila madali silang matim or or madali silang paamuhin. Yan. Ito rin yung ina-advise ko sa mga bata na gustong magalaga ng hamster is mag-start po sila sa Syrian hamster. Ngayon kung medyo maalam na sila or marunong na sila sa pag-aalaga pwede naman po sila mag-upgrade dun sa dwarf hamster. Kasi yung dwarf hamster is Napaka-aggressive po nun guys. Mahirap po siya i-tame. So kailangan ng mahabang pasensya siya. Dito sa Syrian hamster natin is madali lang po siya i-tame. Yun. Basic lang po talaga. So ano ba yung kailangan mo? Kunyari, bibili ka na ng hamster. So kailangan mo muna syempre ng bin cage. Bin cage, yung mga aquarium. Pwede na po yun. Kasi nakikita nyo naman sa akin, aquarium yung ginagamit namin. Ito basic lang po talaga. Nakikita nyo yung bean cage namin. Wala ganong laman. Ang laman lang niya is hamster hides. Tsaka water bowl. Wala pa kaming water bottle niyan eh. Kasi hindi pa kami nakabili. Pero yan. Aquarium. Pwede na siguro yung sukat na 1 feet by 2 feet. Ganon. 1 feet, feet yung taas. Tapos 2 feet naman yung haba. 2 feet din yung luwang mataas na yon So, pwede mo na siya lagyan ng 4 inches na beddings. Para nakakapag-hukay siya. Tapos, syempre, pag mag aquarium ka na, yun, bili ka rin ng hamster hides kasi kailangan yan. Or gumawa ka ng hamster hides. Dati sa amin sa Pilipinas is gumagawa lang kami ng hamster hides. Hindi kami bumibili. Pero syempre, nandito tayo ngayon sa ibang bansa. Kailangan natin bumili. Marami namang nabibili pero syempre yung bibilhin nyo yung matibay na pang matagalan. Huwag kayo bibili ng plastic kasi ngangat nga lang din yan ng hamster natin lalo na pag nai-stress sila. Tapos madali yan kasi masira. So, doon na tayo sa matitibay. Tapos, yung maganda rin tingnan. Nakikita nyo naman yung hamster hides namin. Ang kintab niyan. Mabigat pero lagi niyang naiikot yan. Papalit-palit ng positioning yan. Tapos syempre may hamster hides na tayo. Kailangan din natin ng water bottle para sa ating hamster. May mga nabibili rin gano'n, Pero pwede rin kayo mag-improvise. Tapos kung wala naman kayong available na gano'n, wala kayong makita. Pwede rin yung, ano lang, yung bowl na lang. Kung meron kayong maliit na tasa, pwede na yon. Tapos syempre, pag meron na kayong hamster hides at lagayan ng tubig, beddings naman po. Napaka-importante rin ang beddings para sa ating mga hamster kasi ayun yung gagamitin nila pang nesting tapos syempre ayun yung dyan sila maguhukay tapos kung wala rin tayong beddings stressful din sa kanila yon tapos mas maano, mabilis madumihan yung bin cages natin kaya napaka importante ng beddings natin kasi kahit hindi naman natin araw-araw palitan mag-spot cleaning lang tayo kung saan siya dumudumi or umiihi, ay lang yung lilinisin natin. Yan, sa beddings naman, marami rin klase yan. May mga paper beddings, yung mga scented, tapos yung mga wood chips, yung mga, ano yan, na bibili yun sa mga ano, guys. <coughs> yung mga wood chips, pwede nyo yun makuha sa mga gumagawa ng furniture. Yan, pwede kayo nyan doon bumili. Pero syempre siguraduhin nyo na hindi treated yung ano na yun. Kasi minsan may mga oil. Makakasira din yun sa hamster natin. Tapos yung paper beddings maganda talaga yun. Kaso nga lang medyo expensive yun. So doon na lang muna tayo sa cheaper kasi nagsisimula pa lang naman tayo. Pwede kayo gumamit ng jaryo or egg tray. Gupit-gupitin nyo lang or mga scratch paper nyo nang nag-aaral kayo yung mga hindi nyo na ginagamit, yung mga quiz paper nyo na bagsak, pwede nyo na gawing beddings yan kaysa sunugin nyo. Ganon. Tapos yan. So, kompleto na kayo. Mayroon na kayong beddings, hamster hides, lalagyan ng tubig, tapos bin cage. Siyempre, bago ka bumili ng hamster, kailangan may pagkain ka ng hamster kasi hindi ka naman pwede bumili ng hamster lang nang hindi mo yung pakakainin. Yan, napaka-importante na may pagkain. Yan, maraming nabibiling food mix, guys. Mer maraming yan available sa online or sa mga agribet store. May mga food mix. Pero pwede ka rin gumawa ng food mix. Pwede ka mag-search sa Google kung anong magandang food mix para sa mga hamster natin. Kasi napaka-importante na masustain natin yung nutrition ng hamster kasi napaka-stressful nyan sa hamster natin kung maliit na nga yung bean cage mo yung pinapakain mo pa is hindi nila gusto tapos syempre yung mga treats kailangan din yun para mapating mo yung hamster mapaamo mo agad kasi ibibigay mo yun sa kanila pag gusto mo sila hawakan para susunod sila sayo ganun lang po so yun guys sana na may natutunan kayo at magalaga na kayo ng hamster kasi nakatulong din yan sa inyo Okay, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat. At ulitin ko kung hindi pa kayo nakasubscribe, please click subscribe and click the bell button para ma-notify pa kayo sa iba naming videos na i-upload. So guys, thank you po.